Uumpisahan natin sa pagkain ng ating toppings, yung mango graham.
Second layer, same procedure lang din siya doon sa una nating ginawa. Hanggang sa maubos natin yung crackers natin at saka yung cream na gagamitin natin. At saka yung mango natin ginawa. Uubusin lang natin doon. A few moments later.
ating gawin ang ating mango graham, i-ref na natin siya overnight. Then, Tomorrow.